At kaugnay ng planong joint exploration ng Pilipinas at China na yan, makakapanayam natin live via Skype mula sa Canberra, Australia. GMA Resident Analyst Professor Richard Heydarian. Professor, good morning. Good morning, Ivan. Professor, ito mag-joint exploration na lang daw tayo. Kumbaga parang compromise agreement, praktikal at makabubuti ito sa Pilipinas. Yun ang sinasabi ni Foreign Affairs Secretary Cayetano. What do you think? Well, actually, paubos na yung Malampaya plant, no? At kailangan talaga natin ng alternative energy resources. So, medyo urgent para sa atin na mag-develop yung mga potential hydrocarbon, oil and gas resources dyan sa may West Philippine Sea. Ang issue naman dito ay hindi ideological. Unang-unang issue dito ay yung ating constitution, yung saligang batas natin, kung saan may very strict conditions dating sa usapin joint exploration at joint at development, no? So, base doon sa ating constitution, if within ating yung exclusive economic zone, yung area na gusto natin i-jointly explore, dapat yung kabilang partido i-acknowledge na sa Pilipinas po yung sovereignty. Pag hindi na-acknowledge ng kabilang party, whether ito ay Chinese government or Chinese oil companies or energy companies, then labag po ito sa ating saligang batas. So, hindi po ideological, constitutional po yung issue. Strategically, mahalaga din yung i-consider yung fact na meron po tayong arbitration award noong 2016, aside from ating saligang batas, at base sa arbitration award na yan, wala po tayong overlapping exclusive economic zone with China. So, kung isasagawa itong joint exploration na to within our exclusive economic zone at magka-claim ng sovereignty ng China doon sa area niyan, then violation din po ito nung 2016 arbitration award ruling, no? Which essentially laban ito sa China at nag-reaffirm ng ating exclusive rights, no, to explore at to develop yung mga hydrocarbon resources within our exclusive economic zone. So ang big question dito is, yung devil is in the details, no? Saan pong location na ito? Within exclusive economic zone ba natin to? Or at the same time, compliant ba ito sa international law at saka compliant po ito dun sa ating saligang batas? For a moment, kahit iset aside natin yung usapang legal dyan, nandyan pa rin yung punto ng good faith. Paano natin malalaman o masisiguro na hindi tayo lalamangan at magkakaroon ng hating kapatid ika nga dito sa joint exploration? Well, at the same time, dapat may transparency, no? Klarong-klaro yung ating constitution na kung magsasagawa tayo ng mga joint exploration activities na yan, yung ating executive branch dapat mag-consult dun sa major stakeholders. Ito ang pwedeng mga komunidad na malapit dun sa area ng joint exploration. Ito yung ating kongreso. At saka may ibang branches ng government at ahensya na meron silang jurisdiction sa issue na ito. Actually, yun yung naging issue doon sa 2005 Joint Maritime Seismic Undertaking sa pagitan ng Pilipinas, Vietnam at saka China, no? Ito yung panahon ni Arroyo administration. May issue sa constitutionality yung Joint Maritime Seismic Undertaking kasi walang transparency. So una-una dapat may transparency. At alam natin, ano ba talaga itong joint exploration or joint development scheme na sinasabi ng gobyerno, hindi pwede abstract lang, no? Pangalawa, ano pa yung record ng China, no? Pagdating sa pag-respect ng ating sovereignty at saka sovereign rights. So nalaman natin recently na yung China nagsasagawa ng maritime exploration dyan sa Benham Rise without the permission of the Philippines, no? So medyo negative din po yung track record ng China. Sana hindi maulit ito pagdating sa West Philippine Sea ulit pagdating sa joint exploration activities. Ayun na nga, Prof. Parang can we reasonably expect na they will act in good faith, lalo na ito nga ipinakita nila in the past, in recent years, na they tend to say one thing and do another. Yeah, unfortunately, hindi po masyado encouraging yung record ng China, including dun sa Benham Rise na hindi nila kine-claim. Ang problema kasi sa West Philippine Sea ay yung China meron siyang 9-line claim kung saan halos kina-cover ito ng 85% ng buong South China Sea at saka significant part ng West Philippine Sea. At hardline po yung position ng China at nagde-deepen po sila ng military presence dun sa area na yan. So mukhang yung talagang position ng China dito ay sa kanila yung area na yan. So if mag-joint exploration po tayo, in a way, nare-reaffirm po natin yung 9-line nila na na-reject po ng arbitration ruling ng 2016. So yun po yung risk. At saka yung ibang countries sa region, katulad ng Malaysia, Indonesia at Vietnam, na concerned din sa 9-line,
baka ma-disappoint din sila kung magkaroon tayo ng joint exploration kasi na-reaffirm po natin yung 9-dash line na nire-reject ng ibang countries din sa ASEAN. So sana i-take in consideration din natin ito. Pero para sa akin, hintayin ko pa rin ano talaga yung area ng focus na itong joint exploration activities na to at kung ito ay compliant sa ating saligang batas at saka constitution. At overall, of course, trust but verify, dapat bantayan talaga natin yung parameters ng joint exploration na ito at dapat sisiguraduhin natin na joint exploration na ito ay talagang magbibigay din sa atin yung ating exclusive rights pagdating sa kung may nahanap po tayong oil and gas dyan. Kaugnay pa rin sa West Philippine Sea, Prof, mukhang nababahala na rin ang Australia sa militarization ng China sa region at muling nabuo itong tinatawag na Quad Alliance to include India, Japan, Australia, and America. What does this mean for the Philippines, itong Quad Alliance na ito? Well, actually, dito sa Australia, nagsistrengthen po yung conversation kung saan parang iniisip ng mga big powers katulad ng US, Australia, India, Japan na hindi na sila pwede umasa sa ASEAN na mag-stand up sa China. May sense po sila ng mga ibang ASEAN countries dito ay parang gusto mag-accommodate ng China. Of course, last year sa ilalim ng chairmanship ng Pilipinas ng ASEAN, halos sinabi ni Pangulong Duterte na wag na makialam yung ibang countries sa South China Sea, even if yung South China Sea ay isang international water, hindi lang ito ang isang issue na sa pagitan ng Pilipinas at China, ito ay global issue. So ang issue ng ibang countries ay yung China, parang gusto niya i-dominate isang important international waterway kung saan pumapasa 1/3 of global trade. So ang sinasabi ng mga major powers na yan ay kung hindi tayo pwedeng umasa sa ASEAN, tayo na mismo mag-rely sa sarili natin. So nag-increase po ng joint naval exercises at drills yung mga Quad countries na yan at gusto nila i-coordinate nila yung diplomatic activities nila at gusto nila i-signal sa China na even if kung ma-dominate ng China ang ASEAN, even if yung mga smaller ASEAN countries katulad ng Pilipinas ayaw mag-stand up, sila mismo willing sila to step up to the plate at i-deter yung China at kanyang assertiveness dito sa South China Sea, East China Sea at saka dito sa Pacific area. Okay. Maraming salamat sa pagpapaliwanag sa mga komplikadong issue. GMA Resident Analyst, Professor Richard K. Daria.